Gaya ng kanyang pangako, walang inaksayang oras si Congressman Manny Pacquiao sa Indonesia. Nakipag-meeting siya agad sa mga mambabatas doon para mailigtas sa death row si Mary Jane Veloso. Pero bago yan, naging madamdamin muna ang pagkikipag-usap ni Manny at Jinky kay Mary Jane. Ibandila mo Tony Velasquez. Hawak kamay na nagdasal sila sa Rangani Congressman Manny at Jinky Pacquiao kasama ang death row inmate na si Mary Jane Veloso sa kulungan nito sa Yogyakarta, Indonesia. Sa halos kalahating oras na pag-uusap at panalangin, parehong naging emosyonal sila Jinky at Manny. Pero tiwala raw silang Diyos ang gagawa ng paraan sa pinagdaraanan ng Pinay OFW. Umaasa si Pacquiao na tuluyang maliligtas sa bitay si Veloso. We're hoping for help and save her life. Nagbigay rin ng tulong pinansyal si Pacquiao kay Mary Jane at mga kasama sa selda. Walang inaksayang oras si Pacquiao. Agad dumiretso sa Kongreso ng Indonesia at nakipag-meeting kay House Speaker Setia Novanto. Ikinwento niya na patong-patong na kaso ang isasampa sa illegal recruiter ni Mary Jane na si Cristina Serio at partner nitong si Julius Lacanilao. Iginiit na wala raw kinalaman si Veloso sa pagpuslit ng 2.6 kilograms ng heroin sa Indonesia. I asked her and then what happened to her is she don't know and she didn't did that. I think the blame here is to the recruiter. Sa isang banda, natanong pa si Pacquiao tungkol sa kanyang shoulder injury at kung handang muling labanan si Floyd Mayweather Jr. It's okay now, getting better and then hopefully by next year we can have a rematch with Floyd. Laking pasasalamat naman ang ina ni Mary Jane na si Celia kay Pacquiao. Nangako ang DOJ na gagawin ang lahat para tulungan ang kababayan. Tony Velasquez, ABS-CBN News.